Jen, baka pwede mo naman akong tulungan. Oo naman, Rysel. Kaibigan kita. Hayaan mong tulungan kita kahit di mo sabihin sa akin. Ngayon alam ko na napakahalaga pala ng may pinag-aralan. O Jen, kanina ka pa ba dito? Hindi naman, Rysel. Halos kararating ko lang din. Sa wakas, makakapagtapos na rin tayo. Parang kailan lang. Oo nga. Hindi natin namamalayan ng panahon. Siya nga pala, Rysel. Ano palang balak mo? Saan ka mag-aaral? At anong kurso kukunin mo? Hindi ko pa nga alam, Jen. Bakit? May problema ba? Baka kasi hindi na ako mag-aral, Jen. Ano? Bakit naman? Sayang naman, Rysel. Wala kasi kaming gagastusin sa pag-aaral ko. Rysel, marami namang paraan. Pwede ka naman mag-apply ng scholar sa koleyo. Sabi kasi ni nanay, may trabaho na lang daw ako. Ganun ba? Pero, mas madali kang matatanggap sa trabaho kapag nakapagtapos ka. Pero paano si nanay, Jen? Kailangan ko magtrabaho para makabili ng mga gamot niya. Nandun na ako, Rysel. Pero iba pa rin na may pinanghahawakan at may pinag-aralan. Kung gusto mong mapanatiling bago at protektado ang iyong motor o sasakyan, subukan mo na itong GR4 Matte Protect. Pinipigilan nito ang maliliit na gasgas, swirl marks at dumi na dumidikit sa pintura. Huwag mo nang hintayin na magasgasan o kumupas pa yung pintura ng sasakyan mo kasi mas mapapalaki pa ang gastos pag pinaayos mo pa sa labas. Buti pa dito sa GR4 Matte Protect, hindi na kinakailangan ng madalas na waxing o polishing. Punasan lang at yun, malinis na ulit. Kaya kung gusto mo rin nito, i-click mo lang yung link. Inilagay ko na dyan. Naguguluhan ako, Jen. Iniisip ko lang kasi si nanay. Pwede ka naman mag-part-time kung gusto mo talaga makapag-aral. Yun nga ang iniisip ko, Jen. Papayag ka ba na kami lang ang makakapagtapos at ikaw hindi? Bahala na, Jen. Rysel, mas marami kang mapapasukan kapag nakapag-aral, nakapagtapos ka. Nay, mano po. Kaawaan ka ng Diyos, anak. Mabuti naman at maaga kang nakauwi ngayon, anak. Maaga po kasing natapos ang klase ko, kaya umuwi na rin po ako agad para makatulong po sa inyo dito sa bahay. Nako, ayos lang naman ako dito, anak. Wala rin naman po akong gagawin, Nay. Maalala ko, anak. Kumusta na pala yung kaibigan mong si Rysel? Anong kurso pala yung kinuha niya? Naku, Nay. Hindi na po siya nag-aaral. Bakit naman, anak? Sayang naman. Matalino pa naman yung batang yun. Oo nga po. Mas pinili niya pong magtrabaho na lang. Darating din naman yung araw na magtatrabaho kayo. Kaya nga po. Sana nag-aral muna siya. Sakripisyo lang naman yan para makapag-aral kayo. Yun nga din po ang sabi ko sa kanya, Nay. Kagaya ko, hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral. Mas pinili kong magtrabaho. Sabi ko noon, kumikita naman na ako. Bakit ko kailangan mag-aral? Masipag naman ako at may trabaho na din. Hindi ko akalain, nagsara yung kumpanyang pinapasukan ko. Wala na tuloy gustong tumanggap sa akin. Bakit naman po, Nay? May karanasan naman po kayo sa trabaho. Gusto ng kumpanya, yung may diploma
at nakapagtapos sa pag-aaral. Kaya po pala pinipilit niyo po ako makapag-aral at makapagtapos. Oo anak, yung mga kaklase ko, mga successful ng engineer, guro, doktor, at iba pa. Samantalang ako, heto, labandera, at kung saan sana naghahanap ng trabaho. Paano naman po yung may kakilala at naipasok sa trabaho? Kahit wala naman po silang natapos, Nay. Nakapasok nga sila, pero hindi sila kagaya ng mga nakapagtapos na may nakatagong kaalaman. Iba pa rin po ang may pinag-aralan, Nay. Oo anak, hindi nila makukuha sa iyo yun kahit tumanda ka pa. Dati, naiisip ko din po yan, Nay. Ang magtrabaho na lang at huminto sa pag-aaral. Mabuti at hindi mo nagawang pabayaan ang pag-aaral mo anak. Isip ko po, sayang po ang panahon. Huwag kang magmadali sa buhay anak. Darating din ang tamang panahon. Kailangan mong paghirapan ng lahat para makamit mo ang lahat ng iyong pangarap. Tama po kayo, Nay. Kaming mga magulang, tanging edukasyon lang ang may papamana namin sa inyo. Salamat po sa mga pangaral niyo sa akin, Nay. Naranasan ko ng hirap ng buhay anak, kaya ayokong maranasan mo ito. Hayaan niyo po, Nay. Kapag nakapagtapos ako, giginhawa na po ang buhay natin. Hangad ko na matupad mo lahat ng pangarap mo anak. Basta kasama ko kayo, Nay, magiging magandang buhay natin balang araw. Sana nga anak. Hello, sir? Yes, sir. Sige po, papunta na rin po ako. Diyan ko na lang po pirmahan sa opisina. Okay po, thank you. Teka. Si Raisel ba yun? Raisel! Si Jen yun ah. Jen? Ikaw ba yan? Oo naman. Ang kaibigan mo. Wala nang iba. Kamusta ka na? Pasensya na. Hindi kita nakilala agad. Eto, Ano nangyari sa'yo? Bakit parang ang layo ng iniisip mo? may sakit kasi si nanay. Tapos, natanggal pa ako sa trabaho. Ganun ba? Ang hirap pala maghanap ng trabaho dyan. Lalo na pag hindi ka nakapagtapos. Ngayon, alam mo na, Raisel, kung bakit ako nagpursige para lang makapagtapos ng pag-aaral. Nagsisisi ako dyan. Kasi, nakinig ako sa sinasabi nila. Hindi ko sinunod ang gusto ko. Laging nasa huli ang pagsisisi, Raisel. Pero, hindi pa huli ang lahat. Kailangan mong paghirapan ang hinaharap para maging magandang buhay mo. Walang madali sa buhay, Raisel. Jen, baka pwede mo naman akong tulungan. Oo naman, Raisel. Kaibigan kita. Hayaan mong tulungan kita kahit di mo sabihin sa akin. Ngayon, alam ko na napakahalaga pala ng may pinag-aralan. Hayaan mo, Raisel. Kukunin kita sa kumpanyang pinagtatrabahuan ko. Habang nagtatrabaho ka, itutuloy mo ang pag-aaral mo. Paano yan, Jen?
Pwede ko bang pagsabay ng pag-aaral at pagpasok ko sa trabaho? Oo naman, Rysel. Pwede mong iuwi ang trabaho mo. Hindi na naman maghapon yung trabaho mo sa akin. Talaga? Makakapag-aral ulit ako? Oo. Walang imposible sa taong may pangarap, Rysel. Huwag kang mag-alala, Jen. Sisipagan ko at gagawin ko ng maayos ang trabaho ko. Alam ko namang kailangan mo ang trabahong ito para maipagamot mo ang nanay mo. Maraming salamat, Jen. Sana kinig na lang ako sa'yo noon pa. Hindi pa huli ang lahat, Rysel. Pumunta ka sa bahay bukas at sabay na tayo pumasok. Tuturo ko sa'yo yung mga gagawin mo. Sige, Jen. Maraming salamat. Walang ano man, Rysel. Kaibigan kita. Kaya sino pa ba magtutulungan kundi tayo? Parang kailan lang na nangarap ako magkaroon kami ng maayos na bahay. Salamat po, Panginoon. Tinupad niyo po ang pangarap namin ni Nanay. Nakapag-aral ako at nagkaroon ng magandang trabaho. Nay! O anak, nandyan ka na pala. Mano po? Kaawaan ka ng Diyos. Mukhang masaya ka yata. Opo, Nay. Nakita ko po kasi si Rysel kanina. Talaga anak? Kumusta na siya? Ngayon po, naghahanap po siya ng trabaho para sa pampagamot ng nanay niya. Anak, pwede mo ba siyang ipasok sa kumpanya nyo? Oo naman po, Nay. Yun na nga po yung sabi ko sa kanya kanina para matulungan niya po ang nanay niya at makapag-aral ulit siya. Maganda yan anak, para hindi naman nahihirapan yung kaibigan mo. Nahihirapan nga po siya maghanap ng trabaho, Nay. Kasi hinahanapan po siya ng diploma. Kaya nga anak, sa panahon ngayon, diploma ang mahalaga. Kaya nga po, Nay. Kaya tutulungan ko po si Rysel para tuparin ang kanyang mga pangarap. Napakabuti mong kaibigan, Jen. Parang kapatid na po ang turing ko kay Rysel, Nay. Mabuti na lang nandyan ka para tulungan siyang abutin yung mga pangarap niya. Nangihinayang po kasi ako. Matalino at masipag si Rysel, Nay. Sayang naman pala pag hindi siya nakapagtapos. Kaya nga po. Ngayong hindi pa huli ang lahat, Nay, may panahon pa si Rysel para abutin ang mga pangarap niya. Oo anak, sandali lang at ihahanda ko yung pagkain natin. Alam ko gutom ka na. Sige po, Nay. Medyo gutom na nga rin po ako. Sige anak. Mahirap ang buhay, kaya kailangan natin magpursigeng mag-aral para magkaroon ng diploma at mas makahanap ng magandang trabaho para sa ating kinabukasan.